Hello mga kawigel! So, Po, ayan, ang sarap na imumukbang natin ngayon. Ngayon po, meron po tayong mainit at malambot na sinigang pork pata. Sarap yan. Meron din po tayong deep fried chicken wings at deep fried spare ribs. spare ribs. Yun, Yan. sarap yun. Tapos mainit na sabaw. Meron po tayo dito egg roll. Pinaghiwalay natin yung pula at puti. Tapos pinagsinamahan po natin ng mga gulay na makakulay sa loob. Ayan, makikita nyo po. Egg yolk, no? Kaya pala, kulay yellow tapos puting-puti. Yes. Tapos, siyempre, may ubas tayo dito. Ang gulay natin, nakahiwalay na po mga kanin natin, siyempre. Kaya bago po tayo magmukbang, pray po muna tayo. Maraming salamat po sa pagkain pinag-loob niyo po ngayong araw nito. Maraming salamat po. At kakain po kami ulit pamilya na buo po sa isang bagkainan at sa po mga viewers po namin. Maraming salamat po sa pagsabay po sa amin. Maraming salamat po, Ama. Sa dalayan ko sa inyo bugtong na anak sa Kristo na tapagligtas amin. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Unang kagat tayo. Unang kagat muna tayo. Tingnan natin kung masarap. Makagat po para to sa inyo. Ito. Wow. Kain po. Apa? Ang lambot. Ang lambot. Sarap. Kain po. Ingat sa buto ah. Thank you po. Sarap. Ay, sorry. Oh. Ingat. Sarap. Lambot. Sarap. Kain po. Sili. Sarap. Mahom. Ay, thank you. Atin pa. Crispy. Oh. Ito. Sarap.
Oh. Sarap. Grabe po. Lambot tong ano, nakal. Ayaw ka tayo nito. Sarap ng gulay. Kaya po. Kulay na. Opo. Kasi ito po. Kaya ka na sa gulay na. Kaya na po. May kulay. Sumaka. Sige. Oh. Wala po kayo. Sarap eh. Wow. Sarap din po ng combination. Promise. Kung susubo mo tapos sigap ka sa sabaw, talagang ano eh, Sarap. pumuputok sa loob eh, no? Teka na. Nagpe-piesta sa loob. May fireworks. Sinama ko po dito sa loob ng ating white na ano, loob. Bell pepper, green onion leaves, saka yung pong carrot. Kaya pala masarap at malasa eh. Nak, ikaw pa? Ako naman. Yung chicken sobrang sarap. Lasang-lasa yung Marinated kasi yan, nak. Yung chicken. hanggang buto. Yung lasa Lasang sarap. chicken. Marinated kasi. Isang buto ng chicken. Spread natin ang sarap dahil. Lambot. Ito pa may gusto nito. Tama naman. Okay na ko. Ito, naklaman pa. Ito. Itong gulay gusto ko. Ito. Sino ba may gusto? Kaya pa ako. Sarap. Okay na ko. Aakin na ta? Yes, tayo Ang na. lambot oh. The gulay. Lambot Labanos. yung laman. Sarap. Sarap talaga, walang pag-combination na. Oo. Pakalasa. Masarap talaga pag may sabaw, may prito. Malasa po talaga kapag sa ano, sinigang o kaya nilaga, pata, bulalo, mga buto-buto, no? Eh, malasa siya talaga. Oh, katok ng kulay, yun. No? Pitas yung siyang kainin. Thank you. Sila. Basta kailangan lang po, ano, malambot na malambot po yung luto para ano po talaga yung masarap kainin. Sabi ko, ba't may parang lemon dun sa ano? Ano pa pala nakatago doon? Ganda ng kulay, no? Parang neon eh, no?
Taba, tagatil. May ubas nga pala tayo, no? Ano pa? Kung mga pipino rito. Sarap, grabe. Ako pa. Sarap. Nako. May nagsisimula na. Nagising na po. Pinagod namin sila, pinaglaro po namin. Tapos, kung pagod na, pasok sa kulungan. Para makapagmukbang na po kami, tahimik po. Ay, yung dalawa po yan, yung alaga po namin na ang kinukwento ko po. Si General at si Luna. Ice cream po. Ang mura po na. The best ang combination. Nakabili po ako ng grapes. Buy one, take one. Bibilangin isa-isa. Buy one piece. Hindi po, 1 kilo po. May libre kang 1 kilo. Kaya pala ang dami natin grapes eh. Sana lahat ganyan na. Nalugi naman yung tindera, yung mga ano natin, hindi naman. Level lang. Level lang natin. Yup. May anghang na yung sabaw. Na-miss ako rito sa spare ribs. Ano, malambot siya. Kahit ano, no? Yung minarinate lang mo naman to. Tapos, pinurito ko sa mahinang apoy, kalating oras na. Sarap po. Malambot din. Mas juicy, mas malasa. Di ba hindi man lalambot, niluto ka ng kalahati mo. Oo nga. Ito. Ang tagal niyan. Ang tagal, oh. Natuyo pa. Ilang oras mo niluto? Natuyo pa. Buti na rin naabukan. Natuyo pa. Dagdag sa sabaw. Oo. Kaya para sobrang lambot eh. Matagal yung lutuan, pero sulit naman. Hindi ka magre-reklamo pag kakagatin mo. Ang lambot sobra. Oh. Sarap po. Kahit ano naman ho talaga ihahain sa atin natin sa isang pagkainan. Kung lagi po natin kung na-appreciate naman natin yung pagkain, na-enjoy, at lagi tayo nagpapasalamat sa Diyos. So kahit ano pa ho yan, napakasarap niya, lalo na pagsama-sama po yung isang buong pamilya. Opo, tama po yun. At dahil dyan, Ayun ka. and thank you muli kay Miriam Hosol, si Nicole Takuykuy Salasbar sa pagbibigay po sa atin ng star. Thank you po. At hello po kay Mary Rose del Rosario. Thank you so much po kay Virginia Medina, kay Chi Chai Aduana, Cristina Pacheco Aquino, and hello po kay Jelly Ann Franco. Sarap. Yan po, natapos na po yung isang masarap na mukbang natin. Siyempre, maraming salamat sa Diyos sa pagkain pinagkalob niya ngayong araw na ito. At sobrang salamat po mga kawigal. Pero bago po yan, Ayan na. gigising na sila. Nagtatayuan na sila. Cheers. Yan po, lagi po tayo mag-iingat mga kawigal. Kaya, Bigla na lang mawala.